Huli? Huli. May huli. Yun! Ala! Mga agat! May mga sihip. Oh, may medya. Pakita mo ron, te. Ayan. Ay, itsura niya talaga may tama. So, ayan mga ka-dragon. Low tide na, kaya pwede na tayo magkapa-kapa ng bulbulin. Nandito siya. Wala man akong bulbul. Parang yung bulbulin na tinatawag nila dito guys ay parang litog siya sa manggaring. Parang litog. Yung shell niya. Ay, hindi siya litog. Ang litog yung yung makinis. Hindi litog yung magaspang din na may guwit-guwit. Di ba yung inano natin, sinabawan natin sang dun sa may kwan. Yung makinis kapes. Sikad. Bitanga. Yung makinis. Yung kinukuha natin doon sa dagat. Palis na tayo mga ka-dragon, kasama natin si Mila. Kasya pa kayo din dito. Hindi kayo magtambay. Lamat na! Hindi, kababaw-babaw to eh. Lakas po doon. Aba, mahal ang bayad ng driver. Ay! Dito pa na. Makapaglakay. Medyo malayo rin kayo ating kayaman. Huwag na maiwa. Sablay. Sila pa po yung susunod na. Puro ladies tong sakay ng bangka. Sagsagwang ka teptel. Hindi si ate. Medyo malalim dito. Baka magpunta tayo. Saog. Hindi Kaya malito. Malalim. Ang sarap ng dunya. Hindi malilikot kung sumakay sa bangka. Kalmado. Lalaang nga magsagwan. Kala mo totoo din. Yan, bangkira. Hindi ito sa kabila. Parang papunta doon. Hindi diretsuhan lang eh. Manggaring puro kanto-kanto. Maligaw ka. Dito, iprino man te. May paano prino? Paano prino ay? Iganan mo lang. Dito sa kabila eh. Ante, Malabaw na tayo magbag. Ha? Hindi, nagababaw mo gaya mo. ikaw nang taligaya. Nagunta mo. Dito nga daw kasi sa kabila yung baba at malalim dyan. Let's go! Ang lagayang ka. Ang lagayang ka. Ay mga ka-dragon, mga naman tayo ng sihi. Saan ang itsura niya? Anong itsura niya? Nagbasay ko ng lanok. Yan! Parang tuya. Parang walang ganito sa manggaring, no? Sihi. Parang wala akong napapansin. Ito mga ka-dragon, masarap daw ito anuhin, gataan. Saka sigang na. Ayun na, iwan ang kilaga. Ayun lang oh. Sure kayo ni Mami? Meron dyan, ayun na oh. Totoo. Kala ko, parang tuya dito ko makuha ko. Bilis mag-ano. Ante, may alimango daw dito, ante, oh. Ante, kapain mo nga ante, meron dyan oh, maliit. Ito, ante, sihi. Ayan, nakadukot. Yung ganita? Ito. Yung ganita? Na, nakagala. Hindi. Iba yan, umang laman yan, sihi. Wala, ito yung ngayon. Yung kantiligaya, umang laman. Yung pante, o sihi, oh. Parang excited. Buti ito hindi malubog. Ayun.
Parang may buhay na nilalang sa loob. Tupan ko. Masarap mag-isbaw na kayo isbaw. Kumuha ng sihi para mag-ihi. Malilit mo na iba. Maliit lang talaga yung sihi. So, makakatikim tayo ng panibagong putahe ng panibagong shell. Ngayon lang natin matitikman ang sihi ng infanta. Ito siya oh. Hindi mo siya mapansin kasi maliit. Ito pa nga oh. Ate si Bulbulan. Sihi yan. Takwa si Milas. Magsihi muna tayo bago kayo magbulbulin. Excited magkuha ng bulbulin sa Antiligaya at Santi Pasig. Kami po muna yung naninihi. Mamaya po manguha ng bulbuling. Nagapang pala siya dito sa Bakawan. Parang kung siguro to igi. Yung lasa niya. Kabibilis nyo guys, kadami dito. Ay. Pag na kayo nga pag na. Bukan. Mukhang may limango si ate. Kasi ang pagkatito. Kasi ang Parang bilba. Tingnan po. nakakuha po si Tita doon ng susian. Ito palagay nga ng Susian. Oh, ang tawag dito ay susian. kung sa ating bildat. Kasla bildat. Bildat. Kapa nga tayo. Bildat din tawag sa amin ng ganyan. Susian. Paano naman yun nakukuha? Nagado. Nagado. Ano? Nagado ba yung mapunpun no? Muna yun na eh. Oh. Susian ng puso mo. Malalim. Maraming klase pala ang sisi guys. Ito ay sising dapa. Sising dapa. Sisiang dapa. Ano tayo mo lambot? Sising dapa. Ano na yun? Sisiang? Ayun eh. Hindi ko man alam. Makaiba na lang. Magkuha nga tayo. Maglalamo tayo niya. Sisiang dapa. Siyang dapa. Nagdadahig. Ginatanong mo sa ante, ano na ngayon ante? Sisihan o sisihin? Yan. Ay wala, hindi ko man alam sabi niya. Nagasisihan tayo ah. Ang swerte niyo dito. Kasi ang kagana niyo sa ano. Seafood. Kami, walang seafood. Mahirap pa. Ay, sige-sige lang. Puro binabili lahat ang burupya. Binabili. Doon naman kung magbuwan ka ng butas, mabulong may ahas din dun sa amin. Dito po yun na may wala pong ahas. Ngayon pa lang as. Ayan na. Lumog, galaw ba? Susian. Hinahanap namin yung butas ng susian. At ipapadlak na namin. Kunang mo lanog sayap ti Ararawan. Wow.
Magkukay ng ararawan eh. Sisihang dapa, sisihang haba. Sisihang bagyuhin. Daming klase ng sisihan. Ito, sisihang bagyuhin. Ante Ligaya, marami ka na bang nakuhang sisihan? Ito ang sisiha. Ito. Ano ba? Ito, sisihang ano, bagyuhin. Aray ko. Pero mas masarap ito yung Pero hindi na po ito inaano. Di ba parang yung susuri inaano siya? Pinapungkitan. Pinapasukan. Pinaputol yung ganin na. Paano pa mapusunti oh? Ganito po yung ano. Siyosungkit lang. Yung bulin. Litog sa amin yan. Litog. Siyosungkit lang. Ang tinik yan. Ayan yung Ay, bulbulan. susungkitin nyo lang siya. Hindi na pala, putulan ng dulo kasi wala ka nang maputulan dito. Ayan. Ito na may ari din sungkitan. Ito nga po yung ano. Hala, kakaiba, kala mo patay na. Patay na yata to eh. Bulbulin. Hindi yan patay. Paano ko nasabing bulbulin? Wala mang buhok. Hindi, minsan kasi may buhok yan. Sa labas. Oo. Sa loob daw pa yung buhok. Diba? Oo nga lang naman kasi sa labas. Kaya nga, di ba sa loob? Nakatago. Nakatago. Parang litog siya sa amin, guys. Sa manggaring. Parang litog. Hindi daw walang kainin na ante. Suntupom lang. Nadim ama. Yan o. Oh, bulbulin daw. May litog na ako. Tuna yan, dakka. Oh. Next one, bulbul. Yan o. Ako kunwari nahanap ko. Ako din, kakita mo na. Ako nakuha. Wow, galing ng veterans. Ano yata sihin ni Umang, yan na, yaon na. Mga umang. Umang. Layaw na. Mga umang na yung nakuha natin. Oo, kanina ito. Nalabas sa mga umang. Ay, sabi, yung sa mga sihip niya. Binahayan na. Maalis na yung isa. Binahayan ng umang. Nalala yung sa akin doon. Dapat tinanggal ay tinignan mo muna. Marami-rami na rin ito. Ito mga ka-dragon yung makuha ng teligaya. Puro umang ang laman ng sihi. Oh? Oh? Kakunti-kunti na nga lang. Oh? Ante, yung may mga galamay-galamay na ganito. Oh. Wag mo kunin. Dapat ganito ang itsura ng fit niya. Oh. Yung may laman, yung ganito. Para siyang may ano, yung sa may lagdag, yung itim. Igi. Karaming konitong ka. Yung isda. Oh, tiyan mo. Wow, galing! Pati isda po yung nahuhuli. So, puro umang. Oh, tapon mo yan. Binahayan ng umang yan. Dito kayo magawa ka din ang Masarap ginangat ito kanya. Yung nakuha nating sihe, ano, nakalahati na. Puro umang. Oo, tapon mo. Ayan mga kadragon, lipat tayo sa kabila. Eh, puro umang na eh. Nalasing nga, ugaw. Nagaluumang lang. Pa tayo ng ano. Diyan tinulog diyan sa isa ulit. Location. Kunti na nga lang yung kuha namin guys na sihe. Puro umang pa ang laman. Mas maraming nakuhang may umang. Abay, ang kinuha nilang mga sihe ay puro umang ang laman. Ay, wala.
Kunti lang. Sabaw lang ang ulamin nyo mamaya. Pinilian namin ay mas marami pa yung umang. Uy, ano na tayo? Ang huli kayo, punong-puno na ng ano? Ng bulbulan. Takot sa bulbulan. Ba, kadami. Kabila ang Talagang bulsa. sanay ka ah. Oo. Hinaharap namin kayo. Hinaharap kami nun. Buti ba hindi tayo lumabas doon? Dami doon. Sa dami natin na to, pila-pila tayo para walang ano. Walang alpas. Walang alpas. Dating-dating kumbaga na eh. Oo, yaon na. Ang mga Umang. umang. Umang, gayao na. May sakbal na oh. Kusa na nagasagwan ng May umang. sakbal na oh. Oh, may huli na. Oh. Merong kanta? Oh, sorry. Mabubuti na nakikita nga. Walang as dyan. Ano yung nahuli mo na naman lahat yata dito? Meron na akong sabawan mamaya. Ito ah. Oh. Ayun, ang laki oh. Baka galing sa bulsa ko yun. Ako nagamana dito. Yun, ayan, yes, nakakawa din ako. May babaw lang pala siya. Oo, hindi na naman siya siya nakalubog. totally na nakalubog na ano. Maramdaman mo na kagad kung siya na yun. Ayun. Ang kaisda. Mga 30 daw mga ka-dragon ng ganito. Ano dyan? Marami ko ng huli. Guys, dalawa pa rin guys, simula sa una. Sugpa! Wow, galing naman. Sino nakakuha? Santa? Import na yan. Nabog ko. Naglagtos ka ta. Hala, dili mo matitilo. Naglagtos mo gayam. Tulak-tulak ko na sa tilingay. Paano nagasabit sa damit niya eh. Dito pa sa tubig ang ano niya. May nakuha tayong isa. Ano kaya daan na punan? Ayaw mo pa ilagay dami sa baka. Saan? Doon sa lagayan namin. Mamaya na, Malabusan ka dyan, maubaran ka. Doon sa lagayan namin. namin. Wala pa laman yung bulsa. Namin daw busing ilagay daw doon sa lagayan namin. Pagpati dapat eh, nagyahap na dyan, mama eh. Kakawag-kawag eh. Sige, mamaya makawala pa yan. Ilagay mo dito kay Busing. Ako natagalamay na. Ha? Wala na yan. Sugpa? Sugpa? Ha? Braso mo eh. Braso. Ano kaya yun? Bakuli. Gabraso ah. Nga ba? Bakuli yun. Mga ganyan? Oh. Ito kay Busing. Ito. Sisig nakakuha dyan? Oh, nagtalon. Nagtalon sa kanya pero Kung hindi sa tulong ni Madonna, hindi, baka malamang nakabitaw pa. tinulak-tulak ko ba naman dyan sa ano? Tama ang bakas nila oh, pinagkaguluhan nila dyan. Ginabog-gabo ko para lang makapunta sa tilagayan dyan sa ano? Takdang. Kala ko ahas yung nakita nyo eh, kaingay nyo. Kailan ka na, Milo? Kailan ka na? Tara na dito. Si ate, oh, dahil nakuha, oh. Kaya natin noon, dyan lang siya kadami nakuha. Kami kanina pa ito palang dalawa. Ano ka palang kita Maganda nga, oh, dinaan na, oh. Oh, temo. Doon talaga sila sa mga sulok-sulok na hindi Dyan siya sa maabot. mga ugat-ugat na. Sa mga hindi maabot ng ano. Siyempre, hindi lang naman sila ano nangunguha dito, marami.
Kaya lang, Pagalingan na lang. pagalingan na lang magdukot. Ikaw lang nakakapa, pati yung kasama mo, damay eh. Gulat na gulat sa ate. Adyaw eh. May nakuha kami isang sugpo. Ay sila pala. Nantay, dito ka na magtira? Dito ka na magtira? Walang magkumpong sa akin dito ah. Ang galing mo nakakuha ka ng sugpo Hindi yung dagdun sa kwan. Naabog ko, nataboy ko siguro. Guys, sakay. Sakay ka na, Melot. Sige, ante, sakay na. Yan, ito guys ang aming huli. Pareho kami Dami, na nakakuha. Ito pa. Ayun po. Hindi ang bulbuli. Ay, ibang bulbulin. Ito yung susian. Susian. Yun. May mga sihi pa. Oh, may medya. May medyas. Dami, ano. Ito, ano pong tawag sa inyo nito? Bagungon. Ayun, ito ang bagungon. May bagungon baga mama din. Adiyaw yan pa, adiyaw pa taktak. Ito ah, ano pa taktak na ha. Nakita mo na? Wala na. Ayun, oh. Hinabol nila. Nakahuli ng sugpo si Auntie Ligaya. Ano to, Ante? Oh, yan guys ha. Ang tawag po nila dito sa Infanta Quezon, bulbulin. Pero sa Mindoro po, sa amin, litog. Litog po ang tawag. And then ito, pareho lang po bagungon. Ito, hindi po namin nakikita sa kung mayroon kaming ganito sa Mindoro, pero mayroon din, hindi lang talaga namin siguro kilala. Ito, ang tawag po nila dito is sihi. Ayan. Ito po is bagyo. Kababagyo daw po ito. Kababagyo. Mga kamag-anak po ito ng mga sihi. Kasi isa lang sila nakukuha sa may mga ugat ng ng bakawan. Ay, ito. Sihing haba po yan. Ito naman guys, susian. Oh, parang bildat sa ilog. Oh. Ibang klase ang bildat nila dito. Matambok. Ito, ano nga to? Sihing haba. Ito guys, sihing haba naman daw. Sigad-sigad ito sa atin. Ito yung sigad-sigad. Sigad-sigad. Yan, doon ka magharap kaya, Jude. Kunin mo yung bangko mo, mas malapit dito. Tatapon na si Kuya. Pain niya nata, may hipon na yun. Pag lumubog yung styrofoam, huli siya. Ganun lang yan. Yung pamain nila guys na hipon, pwede na pang Ulam. ulam. Hipon. Dito yung malalim eh.
Yo, malalim to. Ang gilid na gano'n. Ano oras ang pandaw nito, bossing? Pag kinibit, papandawin na natin yan. Pagbalik yan, pataas. Kitang, no? Kitang. Parang kitang sa atin. Kitang. Ito guys, oh, gumagalaw-galaw na. Matik na yan, may kumain. Parang wala, Parang tinikman lang. Parang nakabita. Nasa 30 tong hinulog ni bossing. Yun, oo, bumabaliktad. Oh, yun. Huli? Huli. May huli. Yan! Ala! Mga agat! Ay! Mga agat! Parang tilapia, no? Easy lang ping Sarap yung isda na yan eh. Mga agat. Astig. Wow. Ito may susunod yung... Ganun lang kaisip. Tinalo pa ako Ano Kuya Jube? Nainggit ako Magbantay ka na lang ng ano. Maghagis ka na lang ng ganito. Oh. Buhay na buhay. Ayun, nagatumbling na naman yung isa. Saan? Ay, pero naghinto. Ayun oh. Ayun o, Yan. gumagalaw o. Yun o. Yan. Yun na sa puto. Ala. Ala, mga agad na naman to. Ala, sure na yan. Lapit ka dito, baby. Ala. Tatakas ka pa, ha? Ako, wala. Wala, nakatakas. Nakatakas. Nakatakas si Loko. Wala. Sangat. Nakatakas, guys. Yung lahat sana sila sabay-sabay naggalawan yung mga styro na yan. Ano? Hindi mo alam unahin mo. Oh, putol ah. Putol. Kinain. So, ayan mga ka-dragon, pandawin na natin itong ating kitang. Dahil wala nang kumain. Pero hindi naman tayo na zero. May isa tayong magagat. Oh, ang laki. Ayan na sila, guys, sila Peng. Ewan kung may nahuli silang isda. Guys, yung nahuli nila, oh. Oh, may mga agat din dito. Kuya Alin, may magagat din pala dito. Oh. Dagdag. Oh, gitna ka. Kayo nag-iisa ka. Parang tilapia. Baka maglaki pa yan ng ganyang kalaki, oh. Kasi tapos sobrang taba niya. Sino kaya makakuha ng malaki? Ito na po yung nahuli. Oh, Wow! Kinuha mo talaga yung nahuli mo, ha? Wala, kasarap man ito. kinirog ulit. Yung kirog. Yung atin? Sila yung kasama niyong dalawang ano. Yung binili natin ta? Parang kasarap man ng pagkakirog. No? Parang ararawan. Kaya nga. Naging ararawan. Bilin pa naman ni Ango. Wag mong pabayaan si ano. Wag na wag. Wag na Di ba rin pabayaan mo yung sarili? Dan parang awa mo. Mami, isang tagay na lang. Kinirog lang niya talaga. Guys, alam niya ba si Antiligaya? Lasing na yan. Uminom ng lambanog ba naman? Tinungga-tungga. Nagbartak. Paano niyong kinakain? Ano, yung walang ngipin. Pakita mo raw, ante. Ayan. Ay, itsura niya talaga may tama. Ayan guys, balik muna tayo sa bahay nila Ate Nels. Ayan. Guys, tapos na po ang aming masayang adventure dito sa Infanta Quezon. Bago ang lahat, gusto lang po namin magpasalamat sa pamilya
Ate Nel sa buong palad na pagtanggap po sa Team DFL dito sa Infanta. Sobrang nag-enjoy po ang team at syempre sobrang nabusog kaming lahat. Yes! Sobra! Sobra masaya expect natin. Thank you po kay Kuya Bossing, kay Milot, at sa kanyang mga anak. At syempre kay Lucy, at kay Ate Grace. Yan. Thank you po. Sana ay makabalik pa po kami ng maraming beses. Pero sabi mo sa iyo experience? Talagang masaya ako guys. Maraming salamat kay Ate Nel. Kay Busing. Ikaw, Kay Jen. Milot pala. And guys, gusto ko lang din mong pasalamat sa family natin, Nels, kay Bossing. Iiyak na yan. Dati ligaya, hindi alam ang naka-lipstick. Mas naka-lipstick pa po siya sa akin. Maraming pong salamat. Sa bamusgaran ng limit niya. Ikaw yung Dan. Ikaw Dan. Siyempre mayroon ka din. Number 1 nagpapasalamat ko kay Busing. Busing, pinatawag mo kita ni Busing. Hindi ka Simula pagdating ko dito si Busing na ang naging kasama ko. Hanggang sa pang-ama. Edi magtimpakatan at timitik ka na. Siyempre kay Ate Nels din. Siyempre salamat sa maraming mga pagkain na Yes. inanda niyo sa amin. Sobrang nakakatawa ng puso ang pagtanggap niyo sa amin. Yun, no? Hindi man kami nangangako pero sana makabalik pa kami. Guys, sobrang nagpapasalamat po kami kay Ate Nel sa buong pamilya niya po. Ayan, bale, mula nung pagdating namin dito, sinamahan nila kami hanggang pagdating ngayon pag-uwi. Nakakahiya man pero nakakaya mong mag-extend. Gusto sana may isang kaya lang nakakaya na. Nahihiya kami baka. So, yun. Bali guys, sila pala is may mga YouTube channel din. Ayan, ito po si Dodotski. Ayan. Ayan po ang kaniyang YouTube channel. Ilalagay na lang po namin yung link. Ayan, si Ate Nels. Ayan, si Milot. Ayan. Ayan guys, sana sa mga solid subscribers namin dyan, ano nyo rin po sila, subscribe, support nyo rin po sila kasi marami po kayo matututunan about sa fishing. Ayan. Pakatan po ay Armalintena, Ate Huya and Tilat, at Joe Vlog, Ninay and Benji, tsaka po si Dulce. Tinitik naman ay sina Dami. mga kapatid ko. Bali kami Opo. po ay kaming mag-asawa si Bossing. Yung mga kapatid ko, tinhitik kong tawagin. Tapos yung mga kapatid naman ni Bossing ay timpakatan. Timpakatan. Tapos sa tinhitik, babanggitin ko na lang. Sige po. Si Tarashoot, Parachute. Kalayaan, sino pa Milot? Nerlin Seth, Laila June, ako si Mahal. Ang kami makasimutan tayo. Yun. Isip-isip ng pakabuti. Guys, lalagyan na lang po namin yung mga link din. Subscribe nyo rin po sila mga ka-dragon. Pasupport din kanila ang kanilang YouTube channel. Papasyal din po. Ayan. Thank you so much, Ate Nels. Thank you, Ate Kami Nels. nagpapasalamat din dahil kayo nakarating dito. Masaya namin talaga. Mga ka-dragon, nandito tayo sa bahay nila Dudutski. Kila Ate Grace Ritual. Wow, sarap naman dito. Sarap dito, maglatag. Ito yung palayan nila, Milot, oh. Alam mo ko, tuyo na kong palayan. Ay, natuyo. Dito na ulan. Ay, sayang. Ay, doon na sa inyo libre ng tubig. Nag-ring up na. Dito yung may water pump ay hindi na kaya. Wala po talaga. Ito po yung palayan ni Melot. Oo, yung nabili niya. Opo, pwede pa naman. Ang gaganda, oh. Ang ganda no? Ito pa yung sabi ni Ate Nels na marami siyang alaman. O, pwede pa. Pareho tayo plantita. Ito pa. Maganda po. Marami tayo. Maganda po nga. Nagiging puno siya. Tama na yung isa. Kahiya. Dali magkaiba. Ay, naku, dami po.
Oo, aalagaan mo yan. Ma'am, magkano to, ma'am? Dapat na yung maliit-liit at baka maputol. Ano tayo maliit? Ay, hindi marami mga kapatid. Parang madali lang siya mabuhay. Ay, sabi, yan madali mabuhay. Yan pati madali. Yan yung ano dati nung kapapandemic, ako nagtitinda online. Ay, maganda. Parang isang linggo, ubos agad. Yan yung mga galing pa ng Benguet. Oo, galing pa ng Benguet yan. Ay, hindi na nabili. Sabi ko, ulo, baga hindi mabili. Tapos ito, dalahin na ninyo ito Oo. Ako'y nagpaluto ng dinagto. Ala. Akala ko ay dadalhin ko doon. Oo. Thank Ituwi you na lang po, ninyo sa Real natin yung merienda. Ito ay ano, yan ay yung parang nilupak. Ano ba yung binayo na, Saging. alam niyo yung nilupak. Opo. O sige, dalahin mo na. Yan ay hindi din madaling mamatay. Ay, Ate Joanne, ikaw din. Ate Joanne, yan ipapakita mo sa akin kung madali lang daw. Ako talaga maano ako, ang kamay ko Ganda kasi niya, para siyang bonsai. Ano na siya? O, dapat maparami nyo yan ha, para remembrance nyo kay ate, kay Ma'am Grace. Huwag nyong hayaang mamatay. Patong sa lupa. Tapos ay saka mo siya itatanim. Alagang-alaga ni Ma'am Grace yan. Oo. Ang ganda po ng kasi ano, pagdaliin mo siya, masyadong happyhan. Ganda pa nito, uy, yung Carabao grass. Maglatag ng mga banig-banig. Ibig sabihin, pag-alis ninyo dito, diretso na kayo ng Real. Thank you po, Ma'am Grace. Dragon Fruit Ladies, sa pag-pasyal sa aming bakuran. Hello mga ka-dragon, subscribe. Yes, Dudutski. Thank you, Ate Grace, sa patake Ako Ate Joanne. Yan ay ano, madaling umanak. Yes. Check ko kung umanak. Paramihin mo. Madali ang banana. Thank you po. Sana nag-enjoy kayo dito sa Abiyawin. So ayun mga ka-dragon, ang punta naman natin ngayon ay sa Riau. Kita-kits po sa Riau.